Eh, Ano bang ibig sabihin ng BBM? Brutal, bangag, makademonyo. Kaya dapat nyo nang kumilos, mga kababayan. Dapat lahat ng mga pulis na yan na nagpauto, nagpabudol, na parang tando-tando na nagsunod-sunuran sa kay Lisa Tanas at kay Bangag, dapat kayo lahat ay mawalan ng trabaho. Ang umingiwi-ngiwi. Oh, ito pa, o, oh, kabisado ba ng gonggong -gong na yan? O, oh, yung mga, ano na yan? Ayan, kabisado mo yung mga bunganga nila. O, oh, nagre-recite ba sila? May ilan-ilan. Ngayon ay uh, sineselebrate natin ang kalayaan ng mga taksil sa bayan. Walang, kara walang uh, puwang ang pagsiselebrate ng ating kalayaan. You know why? Kasi hindi naman talaga malaya ang Pilipino. Dahil sa ginawang uh, mga kabulastugan, ka, -ka, ka kay ng bangag na presidenteng ito. Kaya nga ang title natin, Kalayaan ng na mga Taksil. Okay? Ano bang ibig sabihin ng BBM? Brutal, bangag, makademonyo. Kaya dapat nyo nang kumilos mga kababayan. Okay? Yeah, Marlinda says, so ka na-miss. Actually, na-miss ko rin kayo. Uh, promise. Parang isang taon ako nawala. Right? So, mga kababayan, hara harap-harapan, nilalabag ng bangag na gobyernong ito, pinagtataksilan ang bayan dahil sila ay wala na nga sa ayos na kaisisipan at patuloy na kinakawawa ang buong bansa, ang buong mamamayan ng mga taksil, kurap, mga traidor, mga oportunista, mga mandarambong, lahat na mga manluloko na ginagawa ng gobyernong ito. Akalain niyo mga kababayan, 'di ba? Nakita niyo naman ang ginawa dito sa Uh, KOJC na kung saan, you know, sabi nga natin ay overkill o masyadong dahas ang pinairal ng ulupong na gobyernong ito. Imagine nyo, nagpadala ng mga SAF na akala mo ay sasabak sa gera na ang hinahanap lang naman nila isang tao. At the fact na ang dami nilang nilabag doon sa Davao, sa paglusob nila na wala silang search warrant, dapat lahat ng mga pulis na yan na nagpauto, nagpabudol, na parang tando-tando na nagsunod-sunuran sa kay Lisa Tanas at kay Bangag dapat kayo lahat ay mawalan ng trabaho dahil nakakahiya kayo sa mga anak nyo, sa pamilya ninyo. At kayo ay dayo lang dyan sa Davao. Nakakarimarim na mga, mga palangga, mga kababayan, ang ginagawa netong bangag na gobyerno. Number one punto, babalikan natin mamaya yung uh, pag na sa KOGC. Diba recently naglabas ng memorandum, okay? Ang bangag ng presidente na kung saan itong memorandum circular number 2 na binago yung mga panata at ang yung bagong Pilipinas hymn, okay? Okay, binago circular number 52. Na sinasabi nila na dapat ang mga estudyante, ang mga mamamayan sa panggobyerno Okay, mga trabahante, mga empleyado ay i-memorize o i-re-recite ito dahil what? Memorandum circular eh. Pero mga palangga, itong pagbabago ng panata ayon sa uh, ating uh, pagbasa-basa, mga, mga kababayan, ay labag pala sa batas ang ginawa ni Kuting Junior. Kasi, dapat ay dumaan yan sa kongreso kung gusto mong palitan ang panata ay dapat dumaan ka sa legislative. So ginawa ng hayop na to kasi ang may utos niyan ayon sa ating puting as ang may gawa lang dyan yung nasa presidential communications na mga buang din. Na bataan o utosan ni Lisa Tanas at katuwang niya sa pangangamkam mga palangga unconstitutional ang ginawa ni Kuting Junior sa pagpapalit o pagbabago nitong panata. Okay? Yung ating panatang makabayan. Okay? Yung pagpalit nila na sinasabi nyan sa atin na dapat daw ito ay kabisaduhin. Okay, tingnan natin kung kabisado ng mga ugok. So ngayon, mga palangga, 'Di ba? Recently nag-celebrate, nag-celebrate uh, sa mga taksil, okay? Araw ng Kataksilan dapat eh, yung title natin eh. Araw ng Kataksilan. Ang sabi ng bangag na gobyernong ito ay what? I-recite. Mean, Di ba? Ilalabas mo sa bibig mo iyong sasabihin sa iyong bunganga, yung mga bunganga na mga inayupak, itong panata na ito. Hindi ba dapat pag nag naglabas ka ng order, kung ikaw ay leader, 'di ba? You have to walk the talk. Gawin mo. Dahil ikaw ay leader. Tayo mo ginawa ng mga ulupong. Oh, ito ba. Ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing dakila. Oh, nagmemorize bang gago? At may tangal. Oh, hindi nakabisado. Sa puso, isip at diwa. Oh, ayan, tanga-tanga pa. At sa oh, pamilya ni Artemo. Pagsasa ng bawat mamamayan. Iaalay ko ang aking talino. at Oh, iwas ng camera. ng aking bayan. Adlayang galing na nag-aaroon oh. sa pandar. Nagmemorize ba 'yung mga pamilya niya? Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, oh. at karunungan at kapayapaan. Mag oh, oh, 'yung mga ulo pong Oh, ayan, abisado ba niya? Alam ba niya? O, oh, ngumingiwi-ngiwi. Hindi responsibilidad. O, ito pa. Susulong at pang... oh, kabisado ba ng gonggong -gong na yan? oh, yung mga... Ano na yan? Ayan, nakabisado. Di ba yung mga bunganga nila? O, oh, nagre-recite pa sila? May ilan-ilan? Pakialam. O. Oh. Ano? Bangag. Nag-recite ba kayo? At tapos ka mag-release ng memorandum-memorandum mong julopong ka? Nag-recite ka ba? Ronnel uh, Verdi-Flor, thank you palangga. May basayan ko yung comment mo. So ngayon, mga kababayan, tanongin nyo, ngayon, paano nila ito pilitin itong mga kabataan, mga estudyante, kung sila mismo ay hindi bumuka ang mga masangsang nilang mga dyonganga? Ang pamilya ni Marcos na bangag, nakita nyo, nagtaas-taas na ng kamay. Nagsalita ba ng isang word? Binakita ba kayo ng isang word na nagsalita? Wala. Ibig sabihin, ito'y mga nagtitrip lang. Pinahirapan nyo ang taong bayan at what? Mga estudyante. At nilabag nyo ang batas. Kaya dapat kayong kalusina. Ngayawa kayo. Nakita nyo? Makapagsisinungaling ba yun, mga palangga? O. Oh. Kunyari, nagre-recite, sabi ni Minda Diaz, Coke Joe. Yeah, kunyari, nagre-recite ang bangag. May sayad na, sabi ni Ram. So mga kababayan, nakita ninyo kung paano kayo linlangin itong mga taksil sa inang bayan. Every day, every year, tayo ay nagsisilebrar ng kalayaan, pero hindi tayo malaya. Hindi kayo malaya sa Pilipinas. Malaya ba ang ginawa nila nung nilusob nila ang religious uh, home ang simbahan, ang kingdom nitong uh, ating mga kapatid na KOJC. Nerespeto ba ni Marcos Jr., ni Lisa Tanas, yung nasa likod nitong mga lumaban, akala mo lumaban sa bang-bang-bang. Itong mga polis, itong mga sapa na galing sa Maynila, nerespeto ba nila ang mga kabataan doon, may mga bata pala na mga nag-aaral doon. At may nahuli pa, based sa uh, post ni uh, Sir Jason sa, na mayroong magtatanim sana ng bala or something na pwedeng idiin itong mga tao sa loob. Yan ba ang malaya? Malaya ang pagtatanim ng mga ebidensya, pagtatanim ng kaso. Ito ba? Eto ang malaya ng mga Jejimon, mga Taksil.